Okay, so magandang araw, grade 6. So our topic for this week is about concept of ratio and proportion and different types of proportion. So when two ratios are equal, they form a proportion. Proportion is a statement of equality between two ratios. So nung last week, pinag-aralan natin yung mga ratios. Ngayon naman, kapag sinabi natin proportion, ito po ay pinagkukumpara naman yung dalawang ratio. There are two terms in the proportion. So the first and the last term are called extremes. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano ba yung extremes at ano yung means. After going through this lesson, you are expected to illustrate and understand the concept of ratio and proportion. So let us look at the example below. So in the proportion, the cross products of equal ratios are equal. So tingnan natin dito. So we have A is to B as to C is to D. So bakit daw naging ganito? So kapag may dalawa tayong ratio, i-cross multiply lang natin yan. So yung A, multiply natin sa D. So kaya siya naging A, D. Yung B, multiply natin sa C. Kaya siya naging B, C. So ibig sabihin, kapag yung number natin dito at saka dito, pinag-multiply natin, tapos yung sa B at saka sa C na number, pag pinag-multiply din natin, equal yung product nila. So, yung pag pinag-times nyo ito, equal siya dito. Ano ba example niyan? For example, we have 1 is to 2 as to 3 is to 6. So, paano po yun? So, ito yung A at saka D natin, di ba? So, pag pinag-multiply natin to 1 times 6 is 6. So, dito naman sa kabila, 2 times 3 is 6. So, ibig sabihin, they are proportion kasi ang cross product nila is equal. So, ano po ba yung means and extreme? So, yung dalawa. So, kapag ito kasi, pag sinulat natin ng ratio, di ba, magiging, halimbawa, ito sa 1 half. 1 is to 2. So, magiging 1 is to 2. Yung may colon na ginagamit natin. So, equal siya sa 3 is to 6. Di ba, napatunayan na natin yan kanina kasi pag pinag-multiply natin, pareho sila ng product. So, dito, yung mga nasa labas, ito, yung nauna at saka yung huli, yung nasa labas, ang tawag yan ay extreme. So, nala yung exit. So, nasa labas. So, extreme sila. Okay? And yung nasa loob, ang tawag dito ay means. So, yan, means. So, ito siya. Kapag pinag-multiply natin yung dalawang extreme, yung 1 at saka 6, tapos pinag-multiply natin yung dalawang means, 2 at saka 3, same dapat sila. So, 1 times 6 is 6. 2 times 3 is 6. So, they are proportion. So, for example, number 1, let us tell whether the ratios form a proportion. So, we have 3 is to 4 at saka 6 is to 8. So, paano po yun? So, wag natin masyadong tingnan muna yung nandyan na agad. So, yung 3 is to 4, titignan natin kung siya ba ay proportion sa 6 is to 8. So, ano nga uli ang una natin gagawin? So, we cross multiply. So, 3 times 8 is 24. So, pwede natin ilagay dito. Then, yung 4 times 6 is 24. So, same po ba sila ng product? Yes. So, pareho sila. So, since pareho po ang kanilang cross product is 24, yung 3 is to 4 at saka yung 6 is to 8 are proportion. So, yung dalawang ratio na to ay proportion kasi pareho sila ng cross product. For example, number 2, let us find the value of x. So, halimbawa, nawawala yung isa. So, dito, sa 2 is to 4 at saka sa 3 is to x, ang nawawala ito. Pag sinabi natin yung x, hindi siya yung letter talaga. Ibig sabihin nito, isa siyang variable. Yan po ay hinahanap natin yung nawawalang number. Siya ang nagre-represent ng number. So, ano kayang number ang pwede natin dito? So, paano po yun? So, dito tayo sa dulo para resolve natin. So, we have 2 is to 4 at saka 3
is to x. So, pag pinag-multiply natin, so, pwede natin siyang gawing fraction form. So, 2 is to 4 at saka 3 is to x. So, cross-multiply tayo. So, 2 times x. So, pagdikitin lang natin. Pag hindi kasi natin sila pwede ipag-multiply. So, magiging 2x. Then, 4 times 3 is 12. So, isipin natin dito. So, ano ba yung pwedeng ipalit sa x? Pag multiply daw natin sa 2 ay magiging 12. So, bakit may ganito dito? May mga over. So, ang gawin nyo lang dito is, i-divide both sides sa kung ano yung katabi ng x. So, ano ba ang katabi ng x natin? 2. So, ibig sabihin, i-divide natin ito sa 2 at saka ito. Kung ano yung katabi ng x, yun po ang ipang-divide natin siya ang magiging divisor. So, di-divide natin ito sa 2 para matira na lang doon ay x. So, di ba ang 2 divided by 2 is 1. So, wala na siya. So, 1x na lang siya. Isang x na lang siya. Tapos, sa kabila, ano ang 12 divided by 2? So, siya ay 6. So, ibig sabihin, ang nawawalang x dito ay 6. So, try nga natin kung totoo nga yun. So, sulat nga ulit natin. So, 2 is to 4 as to 3 is to, ano daw yung x natin? Doon sa sagot natin kanina, 6. Tingnan natin kung tama talaga siya. So, gawin natin fraction form. So, 2 is to 4, 3 is to 6. So, cross-multiply natin. 2 times 6 ay 12. Then, 4 times 3 ay 12. So, equal po ba? So, yes. So, ibig sabihin, tama yung solve natin na 6 talaga yung x. Then, meron tayong tinatawag na tatlong uri ng proportion. So, meron tayong direct proportion, inverse proportion, and partitive proportion. Pag sinabi natin pag direct proportion po, ito po ay yung katulad kanina, yung pagsasolve natin kanina, ganun lang po siya. So, tingnan natin dito sa problem. So, there are 120 families in the evacuation center consume 1,500 kilos of donated rice for 3 weeks. If there were only 1,000 kilos of NFA rice, how long will the families consume this volume of rice? So, yung 1,500 kilos nako-consume ng 120 families sa 3 linggo. Eh, 1,000 lang yung bigas. 1,000 kilo lang siya. So, ilang linggo naman siya mako-consume ng families? So, pag 1,500, 3 linggo. So, pag 1,000, ilan daw siya? So, ito po ay, pag sinabi kasi natin direct, kapag yung isang ratio ay isang variable ay tumaas, tataas din siya. Tulad dito, 1,500 sa 3 linggo. Eh, bumaba yung kilo ng rice, 1,000 na lang siya. So, ano mangyayari sa tagal nung mako-consume yung bigas? Siyempre, iikli siya kasi umunti nga yung rice. Hindi naman nila mako-consume yun ng mas mahaba. So, kapag bumaba itong rice, bababa din yung linggo. Bibilis maubos yung ating rice. So, syempre, mas mababa dapat sa 3 weeks. So, ito, bumaba yung bigas, bumaba din yung ating weeks. So, yan po ay direct. So, dito, ang gagawin nating proportion, so, ang ratio ng una, so, yung number of kilos of rice, tapos ilang weeks. So, dito, ganun din siya. So, sa number of kilos of rice, ito munang dalawa. So, 1,500. Ilang weeks daw na uubos ng 1,500? Tatlo. So, doon naman sa kabila, ito naman siya, 1,000 naman. Kung 1,000 kilos lang yung rice, ilang weeks daw siya nauubos? Wala. Walang sinabi dito sa problem. So, siya yung hahanapin natin. Ilang linggo po ba tatagal yung 1,000 kilos of rice?
So, ito, di ba nakita nyo kanina sa example to, yung proportion natin? So, anong gagawin dito? I-cross, multiply lang siya. So, 1,500 times n is 1,500 n. 3 times 1,000 is 3,000. Ngayon, para nakuha ito, so ano ba ang katabi ng n? Yung letter natin, 1,500. So, i-divide natin both sides sa 1,500. So, di-divide lang natin siya. So, dito sa una, 1,500 divided by 1,500 is 1. So, tanggal na siya. So, matitira na lang dito is yung n. So, dito naman sa kabila, 3,000 divided by 1,500 is 2. So, ibig sabihin, ang 1,000 kilos of rice ay tatagal ng 2 weeks. So, syempre, bababa siya kasi umunti na nga yung rice. Ngayon, ito naman yung second type ng ating proportion. Tinatawag siyang inverse proportion. So, inverse, kabaliktaran. So, yung direct, diretso siya. Kapag tumaas, tataas din yung isa. Kapag bumaba, bababa din yung isa. Pag sinabi natin inverse, kapag tumaas yung isa, bababa naman yung isa. So, ang kadalasan itong ginagamit sa mga speed or sa bilis. So, halimbawa, it takes Robin 20 minutes to ride his bicycle at 20 kilometers per hour from home to grocery store. So, ilang minuto daw siya nagbabike? 20 minutes. Kung ang bilis niya ay 20 kilometers per hour. To shorten his travel time to 16 minutes for the same distance, how fast should he cycle? So, nakikita niyo dito, ang sa una, 20 minutes. Tapos, 20 kilometers per hour. So, ngayon, gusto niya daw paikliin yung oras niya ng 16 minutes. O, anong gagawin niya para bumaba yung oras? Anong gagawin niya sa bilis? At ba ay kailangan bumaba o tataas? Di ba kapag tumataas pag bumababa ang ating speed to kasi kilometers per hour na. So kapag ito ay bumababa, halimbawa naging 19, 18, bumabagal tayo. Pag bumabagal, syempre humahaba yung oras. So anong gagawin niya? Para mapababa yung oras niya, kailangan niyang bilisan. So kailangan mas mataas ang kanyang speed. So pagbababa yung oras, dapat mataas yung speed. So, nakita nyo dito, inverse siya. Bababa yung oras, tataas yung speed. Okay, inverse siya. So, ngayon, tingnan nga natin kung ang speed daw ay 20 kilometers per hour, makakarating siya sa loob ng 20 minutes. Kung gusto niya namang bumaba, 16 minutes lang, ano yung kanyang speed? Ito yung hinahanap natin. So, paano naman natin siya gagawing proportion? Kung ang doon sa direct, ang gagawin nyo lang is pag-partnerin. So, yung minutes, yung speed, at saka yung minutes, yun ang magka-partner. Tapos, yung 16 at saka yung x, yun ang magka-partner. Dito sa inverse, magkabaliktad. So, ito munang 20, ipapartner nyo siya sa time, yung itong speed na 20, ipapartner nyo siya sa time ng kabila. Then, itong speed na x, ipapartner nyo siya doon sa time ng kabila. So, ang magka-partner dyan, so ito 20 is to 16. So, magkabaliktad. Equals, or as to, so ito ay speed, di ba? So, 20 is to 16, as to x is to 20. So, kaya siya magiging ganito. So, hindi siya direct. So, pagpapalitin natin yung magka-partner. So, ngayon, solve na natin siya. So, 20 times 20 is 400. 16 times x is 16x. So, ngayon, anong katabi ng x? 16. So, si 16 natin siya ipag-divide. So, 16 divided by 16 is 1. Cancel na to. 400 divided by 16 is 25. So, ibig sabihin, si Robin, kailangan niya magbike sa bilis na 25 kilometers per hour. So, para 16 minutes lang ang kanyang tatakbuhin.
So, inverse, magkabaliktad. And, ang last type ng ating proportion ay tinatawag na partitive proportion. So, pag sinabi nating partitive, nagpaparte. So, pinaparte po, sinishare po natin. So, for example, a glass of jar has 64 chocolates. Pepe, Dave, and Ray will share the chocolates in the ratio 1:1:2. Ang isang tatandaan nyo sa partitive proportion, meron siyang ganito, yung hindi lang siya dalawa yung proportion. May given siya na madalas ay tatlong proportion or more. So, how many chocolates will each one of them get? So, dito, tatlo sila. Si Pepe, so, pag nag-ratio tayo, si Pepe, ito yung 1. So, kung ano yung pagkakasunod-sunod ng pangalan, yun din dito. So, si Dave, 1 din yung parte niya, 1 part. Si Ray ay 2 parts. So, ito ang paghahati-hati nung 64 chocolates. So, ang tinatanong dito is yung number of chocolates that each will get. So, ilan ba yung makukuha nila? Kasi ang kanilang parte, 1 part si Pepe, si Dave 1 part din, and si Ray ay 2 parts. So, doble yung kay Ray. So, ang given natin, 64 chocolates, at yung ratio ng 1:1:2. So, paano daw siya gagawin? So, gagamit tayo ng partitive proportion. So, paano po yun? So, ito yung atin, di ba? Meron tayong 1:1:2. So, ito yung kay Pepe, ito yung kay Dave, at saka ito yung kay Ray. So, paano po siya gagawin? Ilan lahat yung parte natin? So, we have 1 plus 1 plus 2 is 4. So, meron tayong 4 na parts. So, lalagyan na natin siya sa tabi ng n. Kasi ito ay isang n plus dalawang n is 4n. Tapos, i-equate lang natin siya sa ilan ang total ng chocolates? 64. So, ngayon, hanapin natin yung value ng n. So, paano hahanapin yon? I-divide natin kung ano yung katabi ng n. Ano bang katabi ng n? 4. So, matitira dito ay n. 64 divided by 4 ay 16. So, ibig sabihin, ang isang n ay equivalent sa 16. Sino ba dito ang may isang n lang? Di ba ito? Si Pepe at saka si Dave. So, ibig sabihin, si Pepe at saka si Dave ay merong tig 16. So, ibig sabihin, si Pepe merong 16 plus si Dave meron ding 16 plus ilan ang n ni Ray? Si Ray ay may dalawang n. Kung dalawang n, 16 ang isang n, so ilan lahat yung kay Ray? 32. So, anong total nito? Siyempre, ang total nito ay 64. So, ibig sabihin, ano ba ang tinatanong natin? Ilan yung chocolate sa makakuha ng bawat isa? So, si Pepe, makakuha siya ng 16 chocolates. Si Dave ay 16 din. Si Ray ay 32. So, for the learning task 1, let us solve and determine whether each is a proportion or not. We will write yes or no. So, yun lang isasagot natin. So, ngayon, paano natin malalaman kung proportion o hindi? So, katulad kanina. So, yung 2:3, sulat lang natin ng pang fraction form as 2, 4:6. So, paano malalaman pag proportion or hindi? Cross, multiply. So, 2 times 6 is 24. Then, 3 times 4 is, 2 times 6 is 12. Then, 3 times 4 is 12. So, equal po ba? So, yes. So, ibig sabihin, ang 2:3 at saka 4:6 are proportion. Next, number 2. So, we have 6:7 as to 24:28. So, 6 times 28 is 168. While
24 times 7 is 168 din. So, ibig sabihin, equal siya. So, ito ay yes. Number 3. So, ganun ulit. Sulat lang natin siya ng pa-fraction form. So, 2:5 as to 4:12. So, same lang uli ha. Cross multiply lang. So, dito muna tayo. So, 2 times 12 is 24. 4 times 5 by 5 times 4 is 20. So, equal po ba siya? No. So, hindi sila equal. So, hindi sila proportion. Next, we have 28 is to 42. As to 2 is to 3. So, multiply lang natin 28 times 3. So, 28 times 3 is 84. Then, 42 times 2 is 84. So, since pareho sila ng product, so ito po ay proportion. Then, number 5, we have 15 is to 20, as to 5 is to 6. So, 15 times 6 is 90, and 20 times 5 is 100. So, since hindi sila equal, so hindi sila proportion. Next, for the learning task 2, let us solve each proportion. So, katulad lang ang ginagawa natin kanina. So, gawin natin fraction form. So, 5 is to 12 as to 35 is to n. So, cross multiply tayo. 5 times n is 5n. Then, 12 times 35 is 420. So, anong gagawin para matanggal yung 5? So, divide natin both sides sa katabi ng n. So, anong katabi ng n? 5. So, divide lang natin sa 5. So, matitira dito ay n. Then, 420 divided by 5 is 84. So, ibig sabihin, ang answer dito ay 84. Then, number 2. So, n is to 52 as to 180 is to 120. So, cross multiply. So, n times 120 is 120n. Then, 52 times 180 is 9,360. So, saan po sila i-divide pareho? Sa 120 kasi yun po ang katabi ng n. So, cancel lang natin 120, matitira ay n. Then, 9,360 divided by 120 is 78. Then, number 3, so we have 18 is to n as to 21 is to 28. So, 18 divided by 18 times 28 is 504. Then, n times 21 is 21n. So, ano po ang katabi ng n? So, yung 21. So, sa kanya natin i-divide lahat yan. So, 504 divided by 21 is 24. And 21n divided by 21, so cancel ang 21, so matitira ay n. So, ibig sabihin ng n natin is 24. Next, number 4. So, we have n is to 4 as to 24 is to 6. n times 6 is 6n. 24 times 4 is 96.
So, saan po sila i-divide? Sa 6, kasi yun ang katabi ng n. So, matitira dito ay n. Then, 96 divided by 6 ay 16. And last, number 5. So, we have 10 is to 16 as to n is to 56. So, 10 times 56 is 560. 16 times n is 16n. So, saan po sila i-divide? Sa 16. Kasi yun ang katabi ng n. 560 divided by 16 is 35. 16n divided by 16 is n. So, ang answer natin dito is 35. Then, for learning task 3, let us identify the type of proportion that the following problems illustrate. Then, solve the problems. So, for number 1, we have a car is able to travel 210 kilometers in 3 hours. How far can it travel in 5 hours? So, isipin natin, ano bang type siya ng proportion? Sure tayo na hindi siya partitive kasi ang partitive meron siya mga 1 is to 2 is to 3, yung mga ganon. Ang pagpipilian na lang natin is direct and inverse. So, tingnan natin dito. Gaano daw kalayo kapag nag-travel ng 5 hours? So, yung 3 hours kanina, nadagdagan siya ng 5 hours. Pag matagal ba nagta-travel ang car, matagal yung oras sa pagta-travel niya, lumalayo ba yung distance? Siyempre, lumalayo, di ba? Kasi matagal tayo nagda-drive, so matagal din, o lumalayo din yung distance na natatakbo natin. So, kung tumataas ang oras, tataas din ang distance, yung kilometers. So, ito po ay direct. So, kung direct, sulat lang natin. So, ilan ang kilometers yung una natin? 210 is to 3 hours. So, 210 kilometers is to 3 hours. Equal siya sa ilang kilometers yung kabila? Wala. So, ito ang n natin. And ilang oras? So, 5 hours. Ngayon, cross-multiply lang natin. 210 times 5 is 1,050. And 3 times n is 3n. So, paano nakuha yan? Cross-multiply. 210 times 5, 1,050. 3 times n is 3n. Ngayon, saan i-divide? Yung katabi ng n, which is 3. So, di-divide natin sila both side by 3. So, 1,050 divided by 3 is 350. And 3n divided by 3, so cancel na yung 3, patitira is n. So, ang answer natin dito is 350. Ano unit ito? Kilometers. Kasi dito siya, di ba? So, ito naman siya, kilometers. So, ito pong answer. So, dito, pwede natin ilagay yung type ng proportion. So, ito ay direct. Next. So, for number 2, we have 5 people can finish painting a wall in 5 hours. If only 2 people are available, how many hours do they have to work to finish the same job? So, kapag 5 ang tao, natatapos nila ng 5 hours lang yung trabaho. Ngayon, paano kung 2 tao lang yung magtatrabaho? Mas bibilis ba yung kanilang trabaho kapag dadalawa lang sila? Siyempre hindi. Mas tatagal yung trabaho nila. So, kung bababa ang tao, bababa yung number ng tao, mas mahabang oras ang kailangan nila. So, ito, mababa yung tao, tataas yung oras. So, ito po ay isang mababa, isang mataas. So, ito ay inverse. So, magkabaliktad. So, ilang tao dun sa una? 5 people. So, dito, people muna tayo. Sulat muna natin dito para hindi tayo malito. So, sa una, 5 people, ilang oras natatapos? So, ito ay 5 hours. So, kabila naman, kung 2 tao lang siya, ilang oras daw siya? So, kung ito ay inverse, so, magka-partner ito at saka ito. So, ito ang pagre-ratiohin natin at saka ito.
So, 5:n. So, magiging 5:n as to 2:5. So, cross-multiply natin. 5 times 5 is 25. And 2 times n is 2n. So, saan ito i-divide? Pareho sa 2. 25 divided by 2 is 12.5. So, 12 and 1/2. Then, 2n divided by 2, cancel ang 2. So, ito ay matitira na lang is n. Ibig sabihin, kapag dalawa lang yung tao, matatapos yung kanilang pagtatrabaho sa loob ng 12 hours, ano yung kalahati ng isang oras? Kasi 0.5, so kalahati yon, and 30 minutes. So, dyan po matatapos nila kasi dadalawa lang sila. So, ang haba, di ba? 12 hours matatapos. Then, number 3. At 65 kilometers per hour, Alfred can reach home in 50 minutes. At what speed should he drive his car so that he can reach home 10 minutes earlier? So, sa loob ng 65 kilometers per hour, yung speed niya, nakakarating siya ng 50 minutes. Ngayon, ano dapat yung speed niya para mas maaga siya ng 10 minuto kaysa doon sa 50 minutes? Ano ba yung mas maaga ng 10 minuto? So, kailangan siya ay 40 minutes makarating sa bahay. So, para bumilis o para bumaba yung oras, kailangan mas mabilis siya, di ba? Kasi nagmamadali siya, so maikli lang yung oras, mas mataas dapat yung speed niya. Mas mabilis pa kaysa sa 65. So, ito po ay inverse. Kasi iikli yung oras, pero tataas yung ating speed. So, sa una, yung speed sa una is 65. Ilang minuto bago makarating? 50 minutes. So, kung 65 ang kanyang takbo, 50 minutes, makakarating na siya. Ngayon, wala yung speed natin. Hinahanap nga yung speed. So, para makarating siya ng 40 minutes, ano yung speed niya? Ngayon, inverse siya sa magka-partner. Ito, yung speed nito at saka yung minutes ng kabila. So, 65 is to 40. Then, sa kabila naman, so yung speed nito dito sa minutes ng kabila. So, magiging n is to 50. So, 65 times 50 is 3,250 equals 40 times n is 40n. So, saan i-divide to? Sa 40. So, 3,250 divided by 40 is 81.25. Then, 40n divided by 40 is n. So, ibig sabihin, ang kailangan niyang takbo is 81.25 kilometers per hour. So, yan dapat yung bilis niya. Then, number 4, a land area was divided among the 3 heirs in the ratio of 5:2:4. So, hinati-hati yung lupa sa tatlong tagapagmana, so 5:2:4. If the largest share was 20 hectares of land, what is the total area of the land? So, magiging distribute natin yung 5:2:4. So, magiging, didikit na lang natin ng n yan. So, magiging 5n plus 3n plus 4n. So, ang tanong dito, kung ang largest share is 20 hectares, ano ba dito ang largest? 5, 3, or 4? So, yung 5. So, ito daw ay 20. So, ano yung n natin dito? So, kung ito ay 20,
ano magiging n? Ano ba ang i-multiply nyo sa 5 para maging 20? Ano i-multiply? So, 4. So, ibig sabihin, ang n natin dito is 4. Kasi, 5 times 4 is 20. So, 4 ang ating n. So, ipapalit natin doon sa dalawa pa. So, 3 times 4 is 12. Then, 4 times 4 is 16. So, ano po ang total nito lahat? So, yung 20 plus 12 plus 16 is 48. So, ibig sabihin, there are 48 hectares of land. So, ito po ay, yung nakikita nyo yung 5 is to 4, ito po ay partitive. So, nagpaparte. And last, we have a certain amount of money is divided among Rio, Kim, and Leo in the ratio 5 is to 7 is to 3. So, may nakita agad kayong ganito. Alam na natin na ito ay partitive. So, partitive proportion po siya. So, if Leo gets 24,000 pesos, how much is the total amount? So, ang ratio natin dito is 5 is to 7 is to 3. So, si Rio ay 5, si Kim ay 7, si Leo ay 3. So, ilagyan natin ng n. So, magiging 5n plus 7n plus 3n. So, nawawala ay yun nandito sa total. So, sabi dito, kung si Leo daw ay nakukuha ng 24,000, si Leo, saan ba si Leo? Yung 3n. So, ito daw ay 24,000. So, paano naging 24,000? Ano ba ang n? Anong minultiply sa 3 para maging 24,000? Ano yung n natin dito? So, 24,000 divided by 3. So, yun po ay 8. So, 8,000. So, ibig sabihin ng n natin is 8,000. Kasi 8,000 times 3 is 24,000. So, kaya yung 3 times 8,000 is 24,000. Then, kung ang n natin is 8,000, so yung 7 natin, ito times din natin sa 8,000 kasi yun yung n. So, 7n. So, 7 times 8,000 is 56,000. And last, yung 5n natin, so ito ay magiging 5 times 8,000. So, 5 times 8,000 is 40,000. So, total na natin. Ang tinatanong kasi yung total lahat ng pera nila. So, 40,000 plus 56,000 plus 24,000 is equal to 120,000. So, ibig sabihin, ang pinaghati-hatian nilang pera is 120,000 pesos. So, tandaan natin, kapag direct proportion, kapag tumaas ang isang quantity, tataas din po yung kabila. Kapag bumaba naman siya, bababa din yung kabila. Kapag inverse naman, kapag tumaas yung isa, bababa naman siya. Pag bumaba naman, tataas naman yung kabila. Kapag partitive, ito ay yung kabuuan, hinati-hati sa mga parte. Kaya siya partitive. Okay, so yun po yung tandaan natin. So yung 3 types of proportion natin is direct, inverse, and partitive. So, doon po nagtatapos ang ating lesson. I hope po madami kayo natutunan about these proportions and the 3 types of proportion. And I will see you again next week.